Magandang araw guys. Ngayon guys, naka-connect na ito sa battery, positive negative. Check, i-on ko ito, pag umiilaw siya, patayin ko muna. Dito yung isang relay, itong delay power on relay ay nag-supply ng kanyang source terminal 1314. Dito kinukuha sa normal yan. Yung dalawa, ang supply dito sa delay power on relay, dito kinukuha sa normal. At ito namang sa yung isang relay, ito switching relay lang ito, dito kinukuha sa adapter. Yan, itong wire na ito, may wire na ito, yan, ito ang wire nya, nag-supply yan dito sa isang relay, yun sa maliit dito. Pero pareho lang, pareho ito guys, kahit maliit ito, 5 amperes din itong may kulay itim na relay. Ano lang ito, switching relay lang ito. Ito ang nag-transfer, dito ang mag-transfer guys. Itong relay na ito ang mag-transfer ng normal at saka sa inverter supply. Diyan